Para sa ating police report mga idol, lalaki patay matapos mahulog ang minamanehong sasakyan sa Villa Verde Road. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Nasawi ang isang 57 anyos na lalaki matapos mahulog sa bangin ang minamaneho nitong sasakyan sa Villa Verde Road, Camp 5, Barangay Malicos, San Nicolas, Pangasinan noong August 21. Bandang alas 11:53 ng umaga nang i-report sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang nasabing insidente. Patay sa po ng investigasyon, posibleng nawalan ng kontrol ang sasakyan habang tinatahak ang palikulikong bahagi ng kalsada dahilan upang lumagpas ito sa daan at tuluyang mahulog. Meron insidente po tayo noong Friday na nahulog na sasakyan. Actually, it's a van. Galing po siya sa eastern, dito sa taas. Galing po siya ng banda ng Nueva Vizcaya. And then habang binabagtas niya yung daan, based din doon sa nakita naming mga evidences sa dashcam niya, kung minsan mabagal, kung minsan mabilis. And then rumampa siya dito sa gilid ng kalsada. Then pagbawi niya is dire-diretso nahulog doon sa. Agad na isinagawa ng mga responder mula sa San Nicolas MDRMO, PNP, BFP, PDRMO Maliko Base at mga rescue team ng Maliko at Santa Maria West ang pagresponde at pagsagip sa biktima, subalit hindi na ito nailigtas at idineklarang dead on arrival. Wala namang ibang taong nadamay sa insidente. Dahil sa insidente, muling nanawagan ng mga otoridad sa mga motorista na magdoble ingat, partikular sa mga matatarik at matatalimang liko na bahagi ng Villa Verde Road. Sa mga motorista po natin na dumadaan po dito sa Villa Verde Road or itong Pangasinan Nueva Vizcaya Road, dapat po sila ay i-check po nila yung sarili nila and also i-check nila po yung kanilang sasakyan. Even though simentado mostly, simentado po yung daan, but paliko-liko, and then huwag tayong mabilis ang pagbiyahe natin dito sa kalsada na ito, ma'am. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.